Ang itim ko na. Maano din Mamaya mag-i-i ako. Hindi lang ako tatlo. Bawal daw ko. Daw, basa mo ba? Nag-skipot ako. Ano ka na daw? May... Ano naman, gusto mo ako lang mangitim? Sayang vlog. Ikaw na, inumin mo na. Yung itamig mo. Hubal yan. Hindi pa kayo nagpapaalam sa akin. Kumukuha na kayo? Bigulan. Ano? Hindi marunong magbilang. Ayun. Pit lang. Di ba nagpaparaan ano yung mayon? Napakadali. Paano? Sa likod bahay. Paano? Putot. Hindi siya maasim. Hingilo mo. Oo nga. Naman, nipis nga niya. Ako daw sunod. Ito yung kanilang TV. Ang pinakagwapo sa team. Ito yan. Ito na, tumalo. Lagi yan sinasabi na nag-aantay lang ako. Diyan. Alis ka pa na dyan. So guys, nakabihis na po kami ni Badet. Pupunta kami doon sa Nabua kila Tricia sa site kasi nag-invite kasi si Kuya Pula tsaka si Nona. Ano pala doon? Ano? Putik, be. Okay lang yan. Maputik din. Hindi naman maulan. Ay, hindi ba? Hindi. Hindi naman maulan kaya hindi naman. Hindi. Hindi naman. Tingnan mo, ang init oh. Parang si ano? Sino? Si Wonder Woman. Wonder Woman. So yun guys, see you na lang later. Bye daw. Bye! Bye! Bye daw, bye. So guys, palis na po kami ni Badet. Malayo daw yun eh. Kila Tricia. Hindi pa kasi ako nakapunta dun. Pumayat ako. Syempre, sabihin nyo oo. Ate, mamaya, pag wala ka nang ginagawa. Thank you. Secret. Ano namang inano mo? Secret. Okay. Ito yung daanan dito guys. Tapos kapag maulan, madulas. Tapos, grabe dumikit yung putik sa tsinelas. Tapos ito yung kanilang, bridge. Sarap. May bridge. Bridge ba? Ayan o. Tapos pag may dala kayong mabigat or... Ay! One hand lang. Tapos kapag pag maulan, madulas. Nakakaano sa tuhod. Nangihinig ba yung tubig hapon? Yes. Or kagabi? Yes. Para mas malala yung kagabi kasi may bitbit tayo. Oh my God, mahulog ako, Bi! Tabi-tabi po! Ayan, tapos may pakyat na naman. Ay, naku si Be. Tignan mo, pagdating sa... Alam mo ba, pag nag-edit ako, hindi na ako nagagamit ng music. Gumagamit ka pa? Hindi kasi palagi nakaka-copyright. Naiinis ako. Mainit. Sure. Panis, Lady Rider. Lady Rider ba? Lady Rider na hindi umiitim. Lagi ang init. Kaya ang init. Ba't kasi wala kayong mapag-anuan yun? Doon Mapag-iwanan? kasi nakalimutan ko i-party. Oh, dun ba? Pagtsagaan mo na yan. Iitim tayo na to, baby. Ang sakit! Ang sakit sa puta. Init, be. Busiaw kayo ng abuton to, be. Guys, mainit po yung upuan. Maano din Mamaya mag-i-i ako nito. Ma-absorb din naman yan ng ano mo. Oh my God. Mamaya mag-i-i ako talaga nito. Sarap. May angkas na naman Cheeks. Ikaw palagi ka na lang may angkas na cheeks. Guys, nandito na po kami. Ito pala yung bahay yung pinapagawang bahay ni Tricia. Ganda.
Uy, nahulog. Sorry, be. Nahulog. Okay na. Dito na kami guys. Ayan o. Ganda. Ganda nga. Ayun, nandiyan si Tilo. Guys, mainit. Super init. Hello po. Char, wala pa. Ayun o. Bahay ni Trisha. Hi! Hello! Hello po! Hello po sa inyo. Bless po. Salamat. Thank you. Kumusta na, be? Ganda nyo. Tilo, kumusta Tilo? Ato, mabuti. Mabuti naman. Andali mo yung kapunti. Wala ba kayo? Sino na? Nakikain ako sa kanila. Musta, Dep? Magaling ka na, Dep? Napapalaban kayo sa skin coat. Yan. Magaling ka na, Dep? Skin coat. Sino na, tapos na yan. Magaling ka na? Seryoso? Okay lang. Kaya yan. Magaling na ako. Sino lang ba nagtatrabaho? Nakita ko rin po si... Yun si Vince. Magaling na ako. Sino pa? Malakas ako. Silang dalawa lang? Ay, silang tatlo. Bawal daw ko. Baso mo, be? Nag-eskipot ako. Skin coat. Namiss mo ako? Nakita mo? May ano ka na daw. May ano ka na daw. Ano? May jowa ka na daw. Nag-antay-antay lang ako. Antay. Sabi daw, balita ko meron na eh. Wala na, pinagpalit mo na ako. Ay, sus, Wag na, wala na talaga. Wala na. nagugulumihanan na. Nagugulo na yun si Tilo. May kumating na naman. Baka lang ako, antay-antay lang ako. Ay, nako, Tilo. Nag-antay lang ako. Hindi ka pa rin talaga nagbabago. Babae is life. Babae is life. Hi, nakatilo. Uy, kumain na kayo? Tanghalian. Bibili tayo. Wala tayong Wala mo sa Ano niluto nyo? Oh, masarap yan, upo. kasubos na. Ubus na. Wala mo. Sige. Magluluto na lang ng si Badet. Hindi mo magluto. Kahit may ulam mo na lang. Ito yung dati yung bahay po. Ito. Nakulangan sa pedal. Ano da? Nakulangan sa pedal mo. Pedal? Sa ano? Ewan ko sa inyo. Kasi nasarapan sila. Pero may dalawa ngayon yung ginuluto ko. Mangga. Ito, buti na lang may mangga. Sabi niya, doon na lang tayo mananghalian, makikain tayo. Kala ko kasi mapapaaga tayo, be. Tanghali na din pala tayo. Oo, ano? Bibili tayo. Ano date gusto niyo? Kahit ano po. na lang kayo. Kahit ano po. Saan po? Malayo po ba yung bibilan? Sa sentro. Saan? Malayo yun? Sama na para dagdag na. Sama tayo. Sama ka na, Badet? Ikaw na. Para dagdag na. Ang unfair mo naman, gusto mo ako lang mangitim. Be! Ang itim ko na. Huwag ka yung dalawa eh. Ako ngayon. Hindi po. Sama na tayo. Ano, anak dagat na ako. Tayo tatlo, sama na. Ikaw na mag-vlog. Sa yung vlog. Sige. Yung isa, migbot. Pwede naman yun. Ayan si Trisha. Baka na-miss mo si Trisha. 2 beses pa lang siya nasa vlog ko eh. Nung sa swimming. Saka ngayon. Nabibili po? Ngayon ka lang napunta dito. Opo, ngayon pa lang po. Opo, Tagalbay. Nagtimbre kayo. First time ko po dito. Ay, sorry. Nag-invite kayo. Sabi nyo, see you na lang. Di kayo nagtimbre sa aming dalawa. Kaya di kayo nagsabi Okay kasi lang. pupunta kayo. Okay lang. Ganyan ngayon maganda yung Baga bigla. pa naman. Tara. Magmumotor ka po, ate? Marami pa. Motor ako. Ito! Ay, wag na. Sa'yo na yan, Tilo. Ubusin mo yan, Tilo. Ubusin mo yan. So, guys, bibili po muna kami ng ulam. Ayan. Init ba? Sa inyo. Sige po. Hindi siya. Ikaw, susundan natin siya. Oo. Kayo po kasi yung nakakaalam. O, dito yung may mababang panggabi. Mababa nga. Ganito yung gusto ko ba? Yung putot pa talaga. Ayan o. Bibili kami ng ulam. Ayun yung mama. Mama ba yan ni Trisha, no? Ayun, naalala ko na. Kasi nakita ko na pala siya sa swimming.
Ano, langka? Pwede kumuha ng langka. Oo, kumuha ng langka. Langka po. Magbukulay ka na yung ano. Ito, saan? Ano? Ay, giniling ang pwede na yan. Ikaw, ano pa? Okay na. Okay na sa'yo. Guys, nakabili na po kami ng ulam. Dalawa. Balik na kami. Medyo malayo pala. Pero okay lang yan. Pero sa sanay na, malapit lang. Oo, ako kasi first time, kaya parang medyo malayo pa. Pero pag ano, dali lang. Bay, magluluto pa. Anong oras na ka? Yan, masarap man yung kanin. Lambot. Yan. Ano na, be? Siram. Ay! Bakit? Ano? Yan talaga yung ano niya. Oh, expression yun. Wag ka. Siram. Sarap. Ano expression niya? Bakit? Sarap. Siram. Upo ka, be. Magagalin. Pansinin ron. Ay, sorry. Ano daw? Ano sabi? Pansinin nyo. Hindi umaalis eh. Tilo! Come! Masing ka! Ano daw? Maturo. Wala yung napisang kami. Ay, mainit. Maturog da. Maturog ka? Yaw na kung makaturog ka. Mukha pala bang kanguhan. Ay. Di. May wifi dito? Or may signal? May Ko alam, may signal ako. Pausog ako. Thank you. Madayit bagay ka. siram ginta na ako. Sino mag-diet? Pumayat na nga ako, be. Ay, Tilo. Wala daw diet ngayon. Konti lang naman, be, kakainin namin na kanin. Diet to si Badet. Pinapadiet Hindi yan ko. diet. Diet-dietan. Diet. Yan. Pag masarap ang ulam, walang diet. Diretso pa lang sa kanin. Kakain ka palo. O kakain mo. Kakain ka na ulit. Sabay yung sarna. Kakain ka pa, Tilo? Tara. Pagkawalan sa ano? Ubus daw niya ulam nyo. Ay, mauubos. Ha? Yung chicken Okay na yan. inuingin mo. At least, busog ka. Tilo, at least busog Kulang ka. na rin yung Kawawa ko mo siyang dalawa. with go share. Ay, dahil tutok ka. Natulog kasi to 2:00 na. Ikaw? Kayong dalawa. Hindi, ano lang kami. Sunudan lang. Ay, piga? Piga. Giniling. Ay, daw isipin mo. Yung nagsasabi mo. Hotspot. Asan si Idol? With go share. Asan si Idol? Sino Idol? Si Idol! Ate, kaya. Sabi. Uy, wag na. Tatanong. Bully ka. Binubully mo si Tilo. Alam mo nagpapahingalo nga. Ang pagalman. Pagalman. Ano ginagawa niyo? Wow! Hindi. Ginagawa niyo? Isang Kala ko vlog. nang Ay, ginagawa. isang vlog impersonate ko sa tilo. Ofte, sabi. Bayaran mo na ako ng damit malo. Impersonate kita sa isang vlog. Ang number po Tilo lang, for 09. today. Kaso- Dapat pati yung pagsalitaan niya. Ganun Kaso din. babuliyon nyo ko. 09. 09 na daw. 0966 Guys, kain po. 854. Makita lang kitang kumakain. Yan ka na naman. 40602. Langka tsaka giniling. With go share. Makita lang kitang kumakain. Yan ka na naman, Tilo. Puro ka na lang. Hanggang banat ka lang naman eh. Sarap sana no ano. Bakit na? Ano ba gusto mo? Kain, guys. Kain na kayo, Be, oh, guys. kunin mo tong laman. Ay, naku. Ala, Be, liwan mo ang kutsara, Be. Local
daw. Tawi sa may ribog. 09 ano? 85. Local daw. 40. Grabe daw. 602. Na ano? Kinaya. Ano mo din? Ada? Doon sa may tabing ilog. Sige, go mamaya. Mainit pa. Mainit pa. May mga... Pwede naman ata mamaya. No? Pwede mamaya. Mamaya. Kain ka muna. Bully ka. Bully ah. Bully yarn. Nag-load ka? Hindi nga, tingnan mo nga oh. Walang signal. May na. Hotspot ka na. Mahina nga din sa akin. Try ko nga. Ayaw, di ba gan? Kasi wala daw signal, guys. Ayaw, wala din ako. Mga TNT kayo no? TNT. Ano ba yung meron? Globe? Okay na, meron na. Okay na, naload ko na. With Go Share. Ano ba? Kain. Okay. Ito na kami. Kain na ulit na. Ayoko. Baka di ka pa nabusog kanina. Kain na muna. Ang ulam namin. Sarap ng ulam namin. Ano ang inulam niyo? Ano ba? Sardinas yun na ano? Sahog? Tabagwang. Sarap. Naintindihan niya tabagwang. Tabagong masarap. Ano yan? Tabayag. Tabagwang ay? Tabagwang ano yan? Tabagwang. Tabayag. Tabagwang. Magalang na ulam sa amin. Upo. Upo rin, upo rin. Opo din sa amin ang tawag. Si ano na lang di sa di napunta, si Angel, Sino? si Gwen, Si Mary na kayong hali. ay ang pala na to darawa. Punta natin si Mary. Pero may Daanan balak natin pa, may mamaya. balak din yung pumunta si Ate Margie dito. Isan. Bigula na. Wow. 5 sapa yung dadaanan bago kalsada. Yung bahay mo. 7. Huli yan. Hindi ka marunong magbilang. 7 sapa, Mm-mm. ang dadaanan. Hindi marunong magbilang. Palas yung mayon. Malapit nga sa yung mayon. Super lapit. Katabi lang. Nakatingala lang. Nagagaganon ka lang ngayon. Oo. Oo, asin. Katabi lang namin yung mayon. Malapit lang. Oo. Nag-alborot. Filmi nga nag-alert ang mayon. Nakatingala lang. Ganda sa umaga. Punta ka sa likod namin, makita mo na yung mayon. Paano? Sa likod bahay. Paano? Tapos may mga bato-bato na nga. Charot lang. Di malapit lang talaga. Mm. Parang ano lang distansya. Bato. Gusto ko yung ano pa, putot. Ah, putot mo ning. Ginawa na lang sa putot tadi ah. Ano man, baliktad man. Potot mo natin ko ah. Tan pagay mga naglalayla yung mga putot pa yan eh. Anto kay Tilo, putot. Tinitripan niyo si Tilo. Bully talaga. Abal na rinan. Hindi mo man nasugat yan. Sika. Sugat bagat kwaldiro. Try mo rin giroan sa usad. Huwag ka nang naglili ako. Oh my God. Pagka akin yung ano, yung butik-butikan. Try mo giroan sa usad. Sulod Aso? para usad kun sa usad. Hindi mo. Arte. Hubal na yan. Magkano? Di pa. Bigay mo na sa kanila. Tapos na ako. Tagal mo. Ano? Tagal ka lang kumain. Ato. Pag ano na be. May itom na yun. Mga batang bilog. Subukan nga diduago. Kabatsan ko na. Ay tadi ko nang Oo. ayun na be. Ayun. Guys, ang laki ng mangga oh. Ito po, ang laki. Kasi eto, tingnan nyo kung gaano to kaliit. Tapos ito, ang laki. Ang lalaki pala ng bunga dito. Kumukuha pa sila. Darawon mo to no na pag di mo naubos. Bakit nagkaon? Ayan guys, nabalatan ko na itong mangga. Ito meron tayong toyo. Ito ko no, adawa, putot, matamis. Sino? Tikman ko nga to. Kuya gat yung ano, may pagpara ka. Hari ka. Ay, mangga yan. Matamis? Oo, Putot. hindi siya maasim. Hanapan natin rin sa malasong. Matamis pa. Talaglili. Ngilo mo. Oo nga, ninang ka. Kayo. Magkatanda talaga dyan. Ninang ka. Ninang din si Nona, si Badet.
Minamanipis nga niya ko. Ako daw sunod. Sunod na si Badet. Ay, si Badet. Si Nona. Kasi si Badet pala, di po pwede. Kasi gagala pa kami ni Badet. Guys, walang signal. Hindi kami makapag-live. Ang bago dito yan tapos. Asa na si Tilo? Wala lang si Tilo. Matulog. Huwag mo pang idaman si Tilo. Nakasayo ako. Ako maging kamukha. Wala po yung dupa. Mami, dahil bibigyan mo niya. Hindi ka galar-galar. Kaya, ala ka. Nasal. Hoy. Tataputot pa may kaipuan. Saan si Tilo? Tumitira dun sa dati? Kila Chinchin? Baraks. May pagawa pa doon? Wala. Taras ka. Yan guys. Pumunta dito na yun. Yung araw na hindi ko mo. Sarado na. Tabi, grabe. Lagi pa daw kasi ano eh. Kada ko laka limang ganira, oh. Doon. Doon. Saan? Diyan ah. Dadarawon daw yan ni Nuna. Tigrawa ka lang gano'n gabi. Hindi ang natutunawan ka na ko. Be, ano man na, Bibi? Pahinga-pahinga muna kami guys. Saan ba ang next na ruta? Pag nagsasakot. Saan ba? Saan yung gusto? Hindi ka tayo makapag-live kasi dito eh. Wala kasing signal. Ay, bigaling ka man lang, init. Wait lang, pahinga muna kami. Saka naman kayo magbibilad. Doon kayo sa ano, kambing yan. Ayan guys, bye-bye. 350 all you can. Saan? Kambing. Libre mo. Libre mo. Ikaw kasi nagyayaya. Ang magyayaya. Yan yun. Libre, wala akong pera, be. Sige guys, bye-bye. Shower out sa mama ni Trisha. At Doon kayo parang may signal doon, sa mangga. Puris ka pati doon. seryoso? Live kayo doon. Ay, Mamaya, may ano, mamaya. may signal dyan. Nagla-live dito si, ano eh. Globe daw. TNT kami. Malakas yung tente dito. May signal dito. Parang Bye-bye. nagsuto. Nagla-live na sila dito.